Mga idol, good afternoon o good morning ka ba? So yan, tayo po'y bumisita ulit dito sa Bristol Group Pangasinan. Ayan. So yung mga naghihintay sa ating update, kasi meron po silang discount and promo para sa ating mga model ng QJ Motors at Bristol. Ayan. So selected model lang itong ating ibibigay sa inyong update. So kung gusto niyo pong bumili, check out Bristol Group Pangasinan FB page. Yan. Pwede kayo mag-PM dyan at mag-text or mag-message sa kanilang FB page. Again, Bristol Group Pangasinan. Check out nyo po yung kanilang FB page para sa inyong mga inquiry. At kung gusto nyo bumili ng QJ motorcycle, kumpleto sila dito sa lahat ng units and model. Plus mga Bristol scooters at mga adventure bike plus yung kanilang mga sports bike. Yan. So, papakita tayo siyempre sa inyo mga idols. Pasensya na kayo sa ating Facebook page. Medyo mahina po yung sounds natin dahil wala tayong mic na dala. So, again, nandito tayo sa Bristol Group Pangasinan. Check out nyo po yung kanilang FB page, Bristol Group Pangasinan. So, yan po yung kanilang page dito. Kung taga-Norte ka, Pangasinan area, La Union, or taga-Tarlac, ayan, pinaka-nearest po itong kanilang store para sa inyo. And dito po, meron din silang dedicated technician. Kung bumili kayo ng mga big bikes or motorcycle nila, meron silang technician dito na mag-aasikaso niyan, mag-PMS man niya kung ano man yung gusto nyong ipaayos. So yun po yung kagandahan dito mga idols. At lahat ng Bristol Group, meron tayo ditong brand ng QJ Motors, Moto Morini at Bristol Motorcycle. So lahat po ng model na yan available dito sa Bristol Group Pangasinan. Located po ito sa Rizal Street along Perez Boulevard here at Dagupan City. So kung yung mga taga Dagupan City dyan or malapit dito, yan, pinaka-nearest po itong branch ninyo para sa norte. Siyempre, ang ating i-update sa inyo yung kanilang promo and discount dito po sa kanilang branch. So as of now, meron silang extended promo ng kanilang February treats. Ibig sabihin mga idols, yung kanilang promo from last February na selected model ng QJ motorcycle ay available pa rin para sa kanilang promo. At ang mga model na kasama po dito sa kanilang February treats na meron kayong makukuhang e-voucher, yan, e-gift card voucher worth 29,000. Hindi pare-pareho, may 39,000. Ang kagaya ng itong ating SRB 400, kung kayo po ay pamilyar sa SRB 400, ayun, yung nandun po na kulay orange, ayun yung cruiser bike nila na expressway legal, ang kanyang discounted price, pag sinabing discounted, from SRP, binawasan na rin nila ng discount para may discount sa cash payment. So ngayon, pag bibili ka ng SRB 400 ng cash, 288,000 po yung discounted niya. And dahil kasama sa February treat, ang babayaran na lang ninyo, 269,900. O di ba mga idol, 270K in cash payment. Dahil may makukuha kayong worth 18,000 na e-gift voucher. Yan po. O di ba? Solid. So 18,000 pa yung binago sa discount. So discounted na nga yun 288, naging 269 na lang. So yan po yung ating first model, SRB 400. Ayun yung kulay orange. Then meron din tayo ditong SRK 400, ayun, yung kulay pula naman. Yung kulay pula ng SRK, ayun. So, 400cc na expressway legal na inline 2. So, yan po yung maganda yung kanyang exhaust sound. Ganda po na exhaust sound yan, panalo yan. So, ang presyo naman ito, discounted price, 278,000. Ang kanya naman magiging net price, dahil meron siyang e-gift voucher na 29,000, 249,000 na lang. So, ito mga idos, papakita sa inyo ito ang ating SRK 400. Ito po yun. Yan, ito. SRK 400. So, kung gusto niyo po ng expressway legal na sports naked bike, 400cc, perfect. May discount po yan. 249,000 na lang yung babayaran natin para dito sa SRK. Ang galing Ang laking discount. 250,000. Meron ka ng inline 2 na naked big bike. SRK 400 mga idol. Then, next model natin, SRT 800 SX. Kung nakikita nyo po itong SRT na to, 800cc, meron din siyang discount. So itong ating adventure ng QJ Motors SRT 800,
from discounted price na 528,000, magiging 488,900 na lang. Di ba? 39,000 yung kanyang magiging discount natin. Sa cash payment po yan. So, ang babayaran na lang natin ay 488,900. O, di ba? Meron ka ng 800cc na adventure bike. Ito, nakikita nyo to? SRT 800 adventure bike. Meron ka ng presyo lang na 488,900. O, di ba mga idol? Shoutout po sa mga nanonood sa atin at mag-leave po kayo ng message kung may mga gusto kayong katanungan at mag-like kayo sa ating video, sa ating YouTube channel. Pakisubscribe po kayo. Sa mga followers natin sa Facebook, please make sure na nakapalo na kayo sa ating page kasi lagi tayo nag-update ng mga presyo ng mga big bikes, commuter bikes, mga small bikes, and everything. No? Nag-update tayo lagi niyan. And nagbibigay rin tayo ng mga review sa mga bikes na yan. Kaya tumutok lang kayo. Kung kayo po ay mahilig sa motorsiklo, perfect yung ating channel para sa inyo. Next model natin, yung kapatid ni SRK 600. Meron din sila nito. Yung mas mababang displacement, 600cc. Meron din silang discounted price na 438,000. Magiging 408 na lang. So again, meron siyang discount na 29,000. So cash payment po yon. Yung ating SRT 600cc, magiging 408,900. Di ba ang laking discount? Yun po ang ating magiging ay SRK pala yun, hindi pala ito SRT. Sorry. Yung SRK 600 pala, yung kanilang merong discount, magiging 408,000. Ang SRK 600, yun yung inline 4. Ayun. Nakikita niyo po? Ayun. Yun nasa dulo. So yun po yung magiging discounted natin para sa SRK 600, ano. Yan mga idol. So again, tingnan po natin yung mga bikes. So meron tayong mga viewers ngayon. Shoutout po kay Dexter Santo Domingo. Shoutout naman dyan, Boyat, sabi niya. And shoutout din po sa mga nanonood sa ating YouTube channel, kay R&D Boy Vlog. God bless idol, sabi niya. So again, ang mga meron pong discount na ating pong model para sa ating QJ Motors, itong ating SRB 400, mga idols, SRB, yan po yung ating cruiser bike, expressway legal. Ang presyo niyan ay 269,000 na lang. 269K, meron ka ng cruiser bike na expressway legal, SRB 400. Then next natin, ito namang SRK 400, inline 2, 400cc. Ang presyo na lang niyan ay 249,000 from 278. 29,000 po yung kanyang discount nito. 29K. And next model natin, SRT 600. Yan, yung ating adventure bike na yan. Ang kanya naman pong discount ay 488,900 from 528. Meron kang naging less na 39,000. 39,000 po para dito sa ating SRT 600. Then, next natin, ito namang, SRK 600. Yan, SRK 600. Inline 4, 600cc. From price na 438,000, magiging 408 na lang. So 29,000 naman yung kanyang discount para dito. Ayan mga idol SRK 600. Inline 4 yan, 600cc. Then meron pa tayong isang model. Ito namang, ito, yung kanyang 600 RC. 600 RC, yan naman po ang kanyang discount from 468,000, magiging 438 na lang. So dati po siyang 468, magiging 438 na lang to. So ano pang hinihintay nyo? Itong ating inline 4 na sports bike from QJ Motors ay meron ding discount na 29,000 pesos. So yan po yung mga model natin na may discount para po sa ating mga QJ motorcycle. Ayan ang ganda, di ba? So ano pang hinihintay nyo mga idols? Kung kayo po ay may balak maglabas ng big bikes or kahit mga commuter bikes, dito na kayo sa Bristol Group Pangasinan, At ito po ay located here at Dagupan City. So ito po ay Bristol Group Pangasinan. Bristol Group Pangasinan ito. So nandito po tayo sa Dagupan City. Located po to sa Rizal Street along Perez Boulevard. Madali lang siyang makita. Nasa tapat lang siya ng Nazareth Hospital. Ayan mga idol. So nandito po tayo sa Bristol Group Pangasinan. Oscar Ramilo Isuwan. Shoutout sa iyo from ano ka ba? Yan, si Dexter, shoutout din po sa inyo.
Then mga idols, next natin na update sa inyo. Ang update naman natin next from Bristol Motorcycle naman mga idol. Siyempre, nagtapos na tayo sa QJ Motors. Yan yung mga meron silang promo. At kung bibili naman kayo ng Bristol Motorcycle, mga idol meron din silang summer sale. Summer sale naman ang tawag nila dito. At ang mga model po na kabilang or kasama dun sa kanilang promo, selected din, yung kanilang scrambler type na Veloci 500. Meron din tong discount na 20,000. So yung discounted price niya, magiging 348 na lang from 368. So 20,000 po yung kanyang less. At hindi lang yan, meron ka pang worth of previous na 10,000. 10,000 mga idols meron ka ng 20K na discount, meron ka pang worth 10,000 na previous. Yung previous na yon, pwede kayong mamili sa mga helmet, langis, or pwede nyo gamitin para discounted na. Wala na kayong babayarang LTO na 3 years. Yun po yung option nyo. Do, di ba? Ang tindi. Then, meron din silang discount para sa ating Bantagio, yung kanilang scooter na classic, 150cc. Yung kanyang presyo na 168,000, magiging 158,000 na lang. 158,000. So, yun po yung kanyang discount, 10,000 plus 10,000 din na previous. So, magiging 20,000 na yung inyong magiging discount. Tandaan nyo, yan po yung kanilang mga promo. And kasama rin po yung model na ADX 160. So, naghahanap po kayo ng adventure gaya nito. ADX 160, ang kanyang dating presyo na 178, magiging 158 na lang. O, di ba? So, 158. So, meron ka pang pre-limited edition na Geely helmet. O, di ba? So, yan, pag bumili ka nito, meron kang pre-limited Geely helmet. So, pakita natin sa inyo yung Geely. Geely ba o Geely? Geely. O, tama. So, guys, ito yung ating Geely. Meron kang free na Geely helmet pag bumili ka ng ADX 160. Oh, di ba? Saan ka pa? O, di ba ang gwapo ng Geely helmet, di ba? Oh, ang tindi. Oh, meron ka ng adventure scooter, meron ka pang Geely helmet. Saan yan? Dito lang yan. At meron ka pang 20,000 discount. From 178, naging 158 na lang. Oh, di ba mga idol? Ano pa? Ibabato ko na sa inyo to. So yan, meron ka ng Bristol ADX 160. Pwede na kayo pumunta rito sa kanilang branch, Bristol Group Pangasinan. Pakibanggit lang kay Sir Thomas, yung kanilang manager, yung pangalan ko pag bumili kayo. Yan, siyempre. Pwede nyo na kay PM sa ating FB page, Boy Salabaria. At yung mga nanonood dyan, please like and follow my FB page, Boy Salabaria. Tulungan nyo ako dyan para may natin yung ating followers. Talagang naghahapit ako sa Facebook natin eh. Gusto ko dumami yan, maging 1 million followers. Joke. Yun po yung ating, ginagawa dyan. So again, Bristol ADX 160 with free Geely helmet. Ayan, dito po. So yan po yung mga summer sale nilang promo. So again, may tatlong, ilan bang kulay ito? White, may black tayo nito, may white, may red, saka gray. So 4 na color po pagpipilian natin sa ADX 160. 4 colors yung version nito. So, hindi kayo mahihirapang pumili ng paborito nyong kulay. Kung ano po yan natipuhan ninyo, available dito lahat yan. Meron silang black, red, gray, and white. Para dito sa ating ADX 160 So, yan po. And next model naman natin na may discount from Bristol summer sale treat nila, Bobber 700. Yung kanilang bago, brand new model na cruiser bike, Bobber 700, meron siyang discount na 10,000 from 428,000 magiging 418,000 na lang. And meron ka ding worth 10,000 na previous. Ganong katindi rito sa Bristol Group Pangasinan. Sandamukal yung kanilang previous at yung kanilang discount dito. O, di ba? Tindi, no? Kaya kung kayo po ay merong budget ngayon, meron kayong ipon dyan, ngayon na kayo maglabas kasi meron tayong promo, no? Meron silang promo dito at perfect yan para mas maging maganda yung inyong babayaran, di ba? So, pag meron kayong ganyang kalaking discount, yung sobra ninyo, pwede nyo yung pambili ng inyong riding gears, gaya ng jacket, ng sapatos, kung gusto nyo ng mamahaling helmet, yan, meron na kayong pambili, di ba? Kasi nga, meron kayong discount na 20K or 10K or 30K.
Para sa QJ Motors, almost 39K yung ating discount doon sa ating SRT. Kaya napakagandang promo niyan. Tara po dito sa Bristol Group Pangasinan at located to sa Dagupan City along Perez Boulevard. Ayan. So mga idols, pakita natin yung Bristol na Bobber 700. Yan po yung kanilang merong discount. Ayan. Shoutout po sa nanonood sa atin. So meron tayong 30 viewers sa YouTube channel and meron tayong viewers din na 10 sa Facebook. Sabi ni Santa Cruz Bronson, anong marirecommend nating touring bike? Sporty ang dating. Salamat, idol. Yan. So, sasagutin po kayo ni Bristol Group Pangasinan, Santa Cruz Bronson. Ito, papakita ko sa inyo yung pinaka-the best nilang sporty na, yung maganda yung looks, no? Ayan po mga idol, oh. Yan ang ating Venturi 500. Yun, shoutout po kay Angelo Bolos. Yun, shoutout. Nice to see you again, Angelo Bolos. Alam mo na yan, kayo yung bumili ng Bristol na 6 na unit. Ay, hindi, 10 unit na binili nyo. O yun, sa ating idol, nagkita ulit kami. So, shoutout po kay Angelo Bolos. Kamusta na yung mga Bristol motorcycle nyo dyan? Sana ay goods na goods pa yan, sigurado. Ayan, mga idol. So, ito po, si Santa Cruz Bronson. Perfect itong ating Venturi 500. Touring bike, pang off-road na rin. Kasi nga, yung kanyang mga wheels, naka-rim spoke na yan, naka-Metzeler tires, plus naka-KYB, upside-down forks, yung ating front suspension, at siyempre, LED yung mga ilaw niyan. Meron na rin siyang top box frame, ready na rin yan, at meron na rin handguard, plus yung ating windscreen. So yan po yung mga magagandang qualities nitong ating Venturi 500. At ang presyo po ng Venturi 500 ngayon, saglit, titingnan natin yung presyo para meron na ring update si Santa Cruz Bronson. Ayan, ang kanyang presyo ngayon ng Venturi, hindi ko makita, yun. Ang SRP nito ay 368,000 pesos. Yan. Kung gusto niyo po mag-apply ng installment ng Venturi 500, ang kanyang total down payment, all in na to 114,860. At 36 months, 13,330. Ayan mga idol. So shoutout po sa nanonood sa atin sa Facebook. 13 viewers na tayo. Sana madagdagan pa maging 1,300 viewers na yan. And sa ating YouTube, 25 viewers. So medyo busy pa yung mga YouTube followers natin. Again, itong Venturi, meron tong 368,000 na SRP. At kung gusto niyo ng installment, all-in down payment, 114,000. So mapakamura po ng kanyang all-in down payment. Saktong-sakto po yan sa mga naghahanap po ng adventure touring bike, pang off-road. Perfect ito. Meron na rin kayong crash guard. Nakita niyo yung crash guard niya? So kahit may tumba mo yan, hindi masasaktan yung mga fairings nyo yan. At siyempre, meron na rin siyang skid plate para sa ating engine cover. O diba? Perfect. Ganyan po kaganda itong ating Venturi 500. Again, kung gusto naman po nyo makita tong ating Bristol Bobber 700. Ayan. Ayan mga idols yung ating Bobber 700. Yun yung sinasabi ko sa inyo, meron siyang discount na worth 10,000 from 428 magiging 418,000. At meron ka pang previous na 10,000 para dito sa ating Bobber 700 na yan. Kasama rin tong ating Veloci 500. Ito. Scrambler type. Ito yung version 2. Shoutout po kay Joseph Vergara from Dubai. Yan. Shoutout din po kay Bonoy. Ayan. Shoutout po kay Renz Lamano. Uy, idol, nandiyan ka pala dyan. Pogi ng bagong Veloci 500, sabi ni Roberto. Ayan. Ito po yung ating Veloci 500. Included din po ito sa kanilang summer sale discount. Tingnan natin yung presyo. Yan, itong ating Veloci 500 from 368,000 naging 348,000 na lang. Plus 10,000 na previous. O, di ba mga idol, solid. Ayan naka-rim spoke na yung kanyang mga gulong natin. Tapos Metzeler din yung kanyang tires. Oh, sorry, Pirelli. Naka-Pirelli na mga idols, Ang ganda ng kanyang tires, Pirelli na. Oops.
Tapos naka-dual exhaust pipe na rin, ano? Ang ganda. So meron tayong worth 10,000 na freebies para dito sa ating Veloci 500. Ayan po yung ating Veloci 500 LCD display, upside down front suspension, and ito 471cc yung kanyang engine. Yan po ay expressway legal. Kita nyo yung kanyang seat, one piece na seat, pero yan po ay scrambler type yung kanyang pagkakagawa, yung ating pinaka rear fender. Ang ganda, ano, ang forma. Ayan po ang ating Veloci 500. Again, ang presyo nito, 368,000, naging 348 na lang, plus worth na 10,000 freebies. So, grab nyo na po yung opportunity mga idols, habang meron pa silang discount nito. Plus itong ating Bristol Bobber 700. Yan din, mayroon din itong freebies. Ang ganda ng upuan, ano? Solid yung upuan nito mga idols. Napakaganda. Ayan. Sir, subscriber din, sir. Ha? Isa sa mga subscriber din. Sino? Sir. Ay, si Idol? Kilala kayo. Oo, shoutout po kay Idol sa ating subscriber. Ayan, di ba? Solid talaga, oh. Napapanood pala ako ni Idol. Facebook, live tayo, saka sa YouTube. So, yun, YouTube at Facebook. Ano pong pangalan niyo, sir? June. Shoutout po kay Idol June. Yan, nagbumisita po rin sa Bristol ngayon. At isa nating subscriber din. Shoutout po sa kanya. So yan, thank you. So lagi tayong sinusuportahan ng mga idol natin. So here meron tayo dito SRK 400. So ito meron nagtatanong ng SRK 400 si Idol. Nakita nyo itong ating SRK 400. Ito po, itong bike na to. SRK 400 color red, inline 2 po ito. Maganda yung exhaust sound nito, nagamit na natin to, na test ride na natin to. Kung kayo po ay naghahanap ng big bike na pang expressway 400cc, SRK 400 po ito, meron silang promo niyan. From 278,000, pag binili nyo ng cash, 248 na lang. Yun. Idol, ATR 160, may previous din po ba? Ay, hindi po siya kasali, sir, sa ATR. So, hindi po included sa promo si ATR 160. Yan, sports bike na pambata raw. Jeremy. Yes, mababa lang yung seat height itong ating SRK 400 kaya perfect yan sa mga average Filipino rider. Yan. So, itong ating SRK 400, ang kanyang discounted price is 278. Pag binili nyo ng cash ngayon, 249,000 na lang. Meron kayong total discount na 29,000. O, di ba? 29,000 yung discount nyo pag binili nyo itong SRK 400 na yan. Shoutout po kay Jeremy Aglesias. Ayan, ang dami natin nanonood ngayon sa ating YouTube. And shoutout po sa mga nanonood sa ating Facebook page. Please like my page and follow pa. Ayan. Yan si Idol. Salamat, Sir Jun. Ingat po, ride safe. Ayan. So, Philippine Balls, Serapica Ball. Yan po, siguro naman nasagot na natin yung inyong question para sa SRK 400. From 278,000, 249,000 na lang po pag binili nyo ito ng cash. Mag-PM na po kayo sa Bristol Group Pangasinan. Check nyo po yung kanilang FB page dyan. Ayan, mga idol. Check nyo na yung kanyang FB page. Pwede na kayo mag-inquire ngayon. Mag-mine na po kayo. Kung mga nanonood sa ating live ngayon, pwede na kayo mag-mine dito. Available itong mga units na to dito sa Bristol Group Pangasinan. Pwede nyo na pong bilhin. So again, Bristol Motorcycle, meron tayong Assassin 400 dito. Ayan, kung gusto nyo po ng 400cc na naked bike, sports naked big bike, yan po ang ating Assassin 400. Ang presyo po nito ay nasa 318,000. Ngayon po, may discount na ngayon to, 248K na lang. 248,000 na lang po ang babayaran nyo rito sa ating Assassin 400 na expressway legal na to. At ang kanya namang installment, total down payment or all-in na to, 101,000. 36 months, 11,000. So yan po yung ating Bristol na Assassin 400. Shoutout po kay Jomar Kidep. Yan. Shoutout din kay Sami Rada. At shoutout din po kay Santa Cruz Bronson, kay Bart Logro. Yan. So kay Dexter Santo Domingo, shoutout din. Shoutout din po sa ating mga idol sa ating
YouTube channel kay Jeremy Iglesias, kay Philippine Ball, kay Joseph Vergara at Bonoy Aryap. Yes, mga idol. Shoutout din po kay Ramel Manatad yan, kay D-Max Moto. So si ATR 160 po, na nagtatanong, ATR 160 ay hindi po included sa kanilang promo. So yung bagong scooter po ni QJ Motors na ATR 160 ay hindi po included sa promo, mga idol. Ayan. So ito, meron tayo dito. Version 2 na Maxi 400. Ayan, no? Sino po may gusto ng Maxi 400, Maxi scooter? Version 2 po ito. Ayan, mga idol. Kung gusto niyo po itong ating Maxi 400, bigay ko sa inyo yung presyo nito ngayon. Ang kanyang SRP ay 368,000. Discounted price, 348. Magiging 348 na lang. So, 20,000 yung discount. At all-in down payment, 114,860. 24 months, 17,419. At 36 months, 13,330. Yan, Bristol Maxi 400. Kung gusto niyo po ng Maxi scooter na expressway legal, ito po ang ating version 2. Meron na siyang traction control. Ayan, makikita nyo. So, meron na siyang TCS na nakalagay dito sa ating Maxi 400. It comes with dash camera na rin. Tapos, adjustable yung kanyang windscreen. And naka-dual shock tayo na mayroong sub-tank. 400cc to, expressway legal. Ayan, kung kursa natin itong ating Maxi 400, ang kanyang cash ay 348,000. Ayan. Apply na kayo dito sa Bristol Group Pangasinan kung kayo po ay gustong bumili ngayon. So, makikita natin dito yung iba pang model ng ano pa ba na naka-display dito. So, ito yung ADX 160. Meron sila ditong black and color red. Sabi ko nga sa inyo, kasama to sa kanilang summer treat. So, itong ating ADX 160, 158,000 na lang. May discount kayong 20,000 plus 10,000 na freebies worth of 10,000. Saang branch yan? Sabi nga ni Idol. Ito po ay located sa Bristol, Pangasinan. So, yan po. So, yan. May mga sagot na rin po sa atin si Bristol Group. Kung gusto niyo pong magpa-reserve ng unit, pwede po kayo mag-apply via online sa kanila. Siyempre, mag-message lang po kayo sa kanilang FB page, mga idol. Kung halimbawa, medyo malayo kayo at di kayo makakapunta pa rito, pwede na kayo mag-apply via online. Pwede rin kayo mag-message sa kanilang messenger, sa kanilang FB page. Ayan, mga idol. So, tingnan naman natin yung ibang model na nandito. So, dito po, meron tayong QJ Motors na 200cc. Ayan, no? So, sino po may gusto ng cruiser bike na 200cc? Ayan, tingnan natin yung presyo nito. 200cc, mga idol. QJ Motors. Ayan. So, tatayo ko lang itong ating para hindi tayo napapagod. Ayan. So, tatayo lang natin, mga idol, Sino po may gusto nito? Papakita ko sa inyo. Ito, QJ Motors cruiser bike, 200cc. 200cc po ito. So, perfect to pang beginner. Yung mga gusto lang po ng bike na pang commute nila. Na-relax ka lang, di ba? Perfect tong ating 200cc na to. Ang presyo po nito ay nasa SRB 200, 108,000. So, 108,000, meron ka ng 200cc na cruiser bike. O, di ba? Very reasonable yung price. Very affordable. Perfect. O, di ba? Saan ka pa? SRB 200, 108,000. And gusto nyo po mag-apply ng installment, ang kanyang total all-in down payment is 43,131. 43,000. Meron tayo ditong color green and color black. Ayan o, SRB 200, mga idols, ang forma yan. At yung kanya namang 24 months, 5,000. At 36 months, 3,912. So ito po ang ating cruiser bike na 200cc. Ayan, di ba? So ano po yung mga message natin? Kung sino po yung mga gusto magtanong dyan. So dito, ayan, meron tayo dito QJ Motors na 400cc
SRB 400. Ito, gapo nito eh. Aray ko. SRB 400, Expressway Legal. Ayan. Ay, ang forma oh. O, diba? Alam nyo mga Diyos, nasubukan ko to. Ang ganda ng kanyang engine exhaust sound. Rumble. Talagang mapipil mo yung lakas ng kanyang sounds. Saka pag napadaan ka sa mga chismoso, yung mga ososero dyan, titingin talaga sa'yo. Kasi nga, ang lakas ng sound nito, ang lakas ng exhaust sound nito. Yan mga idol ha. So, SRB 400, ang presyo nito, meron siyang promo. Kasali siya sa promo ha. SRB 400, 288,000, 269,000 na lang. Meron kang 18,000 na discount. Kung gusto niyo pong malaman ang kanyang installment naman, SRB 400 ay merong presyo na total down payment po nito is 94,000. 94,521. Ito, 94,521. 36 months, 10,000. So kung meron kang 94,000 pang down, makukuha mo na to. Ha? Meron din tong color na green saka black. Yan. Yung kanyang instrument panel ay yan, LCD na yan. Ang forma, di ba? Yan. Cruiser bike po ito, Expressway Legal. Pwede nyo na ipasok sa Expressway. Yan po yung ating down payment, 94,000. And yung ating 36 months, 10,432. Ito naman, yung ating SRK. Medyo masikip lang, Alright. So, upo lang tayo dito sa SRK 400. Wow. So, yung height ko, 5'6", flat-footed po ako dito. So, saktong-sakto, Ang ganda rin ng kanyang, suspension. Kasi nga, naka-inverted forks. Upside down na yung front suspension nito. Kaya ang ganda. Perfecto pang Expressway Legal. At isa pa dyan, napakagaan. Ang gano? Grabe. Ang solid, napakagaan niya. Oh, galing. Oh. Ang kanya namang presyo para sa ating SRK 400. Meron siyang promo din. From 278 magiging 249. 29,000 discount. So again, 278 magiging 249 na lang to. O, di ba? Solid. Ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Bristol Group, Pangasinan, mga idol. 249,000 na lang itong ating Expressway Legal na 400cc. Ang kagandahan dito, yung makina na to, inline 2. Ibig sabihin, mga idols, ang lupit ng exhaust sound nito. Pag ito, pinalitan nyo ng magandang pipe. Ang ingay, grabe, ang ingay nito. And yung kanya namang installment, pag gusto nyo bilhin ito ng installment, ang down payment nito ay 91,691 at 36 months payment natin, monthly 10,070 pesos. Ayan meron na kayong Expressway Legal na big bike, SRK 400. Tara na dito sa Bristol, Pangasinan, mga idol. So yan po yung mga bikes nilang available dito. Aray ko. Aray. Joke lang. So, SRB 400, SRK 400cc. So, may mga question pa ba kayo, mga idol? Kung gusto niyo pong magtanong. At salamat po pala sa ating sponsor, sa ating customized riding jersey sa Premium Gears. Yan. Ang guwapo ng kanilang mga... Ito po, air-cool. Air-cool yung kanyang material. Kahit mag-ride ka po ng medyo mainit, hindi mo mapipil yung init kasi nga air-cool siya. Talagang komportable rin sa ating katawan. Plus, ang ganda ng kanyang pagkakagawa. Talagang colorful. 800 pesos po ito. Kung gusto nyo bilhin, check out nyo po yung kanilang Shopee store sa shopee.ph/premium gears. Yan po. Shoutout po kay Boss Belen, yung kanilang pinaka-manager. Ang ganda ng kanyang riding jersey. Abangan nyo po yung ating customized riding jersey, Boyet Salabaria, Pagka maganda po yan at quality, kailangang umorder kayo niyan. So meron tayong paparating na riding jersey from Premium Gears. Salamat po sa kanila, sa kanilang pagbibigay sa atin ng customized riding jersey. Yan, ito na po yung mga available nila dito. So ano po bang gusto nyong bilhin o gusto nyong tignan?
So dito po, meron tayo dito pang ibang model. So QJ Motors, meron sila ditong scooter mga idol Itong ating Torino 125. Ayan Kung kayo po ay may gusto maglabas ng scooter 125cc, meron tayong Torino 125. Ang presyo po nito 88,000 discounted price. SRP niya pala 88,000. Ayan So meron din sila ditong scooter Torino 125. 88,000 ang kanyang down payment, total all in na yan 37,000 at 36 months naman ito 3,188. 3,188 po. Ayan mga idol. So Torino 125. So Morini, meron tayo ditong Moto Morini. Ito yung ating SCR Moto Morini, 488,000 po ang kanyang presyo. At ito namang ating STR Moto Morini, ang presyo naman ito 458,000, 458. So magkaiba po sila ng design, merong scrambler type, meron namang copy racer. SCR Moto Morini at STR Moto Morini. Ayan. So meron din silang adventure dito, Escape. Ayan, para siyang Ducati Parang Ducati Adventure. Sporty yung style niya. Ang kanya namang presyo ay nasa 558,000. 558,000. Ayan. Moto Morini, another Italian brand po yan. Italian. So napakaganda rin ang kanyang design. So yan ang available dito. So lahat na po ng bikes nila napuntahan na natin. So salamat po sa inyo mga idol. At meron lang po akong i-announce sa inyong invitation. Kung kayo po ay taga Dagupan or taga Pangasinan, gusto nyo pong mag-test ride ng kanilang big bike, yan. Punta po kayo dito sa Dagupan ng March 14 ba? 15? March 15 to 17. March 15 to 17 mga idol. Meron silang big bike test. So kung nakikita nyo po yung mga model na yan, mga big bikes nila, possible po na yung mga yan ay naandun sa kanilang big bike test ride. So matetest ride nyo po, masusubukan ninyo yung mga big bikes nila dito from QJ Motors and Bristol and Moto Morini. So abangan po na yan sa March 15, 16, and 17. Ang location po ng kanilang event doon po sa Boss Coffee along Jose de Venecia Highway. Doon po sa kabilang road doon sa kabila. Yan. Jose de Venecia po. So magkita-kita po tayo dyan kasi magte-test ride din ako dyan. Susubukan din natin yung mga big bikes ng QJ Motors at Bristol. So yan mga idols, yung ating final invitation para sa inyo kung gusto nyo pong mag-test ride ng big bike ng Bristol Group Pangasinan, March 15, 16, and 17. Anong oras po yung start? 10 a.m. Kailangan po nandun na kayo sa Boss Coffee, de Venecia Highway. Yan. Doon po kayo pumunta. Meron silang test bike ng mga big bikes nila dito. Possible po, meron tayong mga adventure bike doon. Pwedeng SRT or Venturi or yung mga expressway legal na lang XRK 400 or yung SRB 400, yung cruiser bike. Masusubukan nyo po yan, matatry nyo ang i-test run dito po sa kanilang upcoming event, March 15, 16, and 17. Kaya mga idols, ini-invite ko kayo, tara magkita-kita tayo dyan at bibigyan ko kayo ng sticker. So meron tayong sticker, magbibigay tayo dyan. And siyempre, hindi lang sticker, malay nyo, mayroong papaprevious pa si QJ Motors. Malay nyo lang, tignan natin. So i-invite ko kayo to join the event mga idol, mag-test ride kayo. Kasi isang pagkakataon na natin yon na masubukan yung big bike nila. So, mas maganda, pumunta na lang kayo, mag-test ride tayo, para ma-feel nyo yung bike. So, kung meron kayong balak na bilhin na big bike, ito na yung pagkakataon nyo kasi mas the best talaga na masakyan nyo muna, ma-test ride nyo muna yung motor bago nyo bilhin, di ba? So, yan po. Happening this March 15, 16, and 17 at Jose de Venecia Highway, Boss Coffee yung location. 10 a.m. mag-start yung kanilang So, from March 15, 16 and 17 yan. 3 araw po yung kanilang test ride. Kaya mga idols, shoutout po sa inyong lahat at salamat po sa inyong suporta sa mga nanonood sa atin. Please like my video and follow nyo po ako sa ating FB page. Again, kung gusto nyo pong bumili at humabol sa kanilang promo, check out Bristol Group Pangasinan, yung kanilang FB page.
Alright mga idol, shoutout po sa inyong lahat. Thank you. Bye-bye na po mga idol sa bye-bye.